Pinasa. Delikado yun. Ibotong bola. Pagkatrat na una ng kapatid. Ito magandang lakan. Mali na bola. Ito na. Sila ang dami. Oh, shout out. Molina de hawak ng bola. 13 seconds to shoot. Sexton. Molina. 10 seconds to shoot. Marvin. Terenya de hawak ng bola. Terenya. Team Paisa ng bola. Molina. Ito na naman, Destroyer. Molina may hawak ng bola. Basa na ito. Wala, tapigan ng bola, tapigan ng bola. Penetrante. Benjamin. Molina foul. First personal foul. Molina first team foul para sa team Bison. 2 shots para sa Benjamin. Ang ilang pagkatangka ni Benjamin Tumaso. Pangalawang pagkatangka, John Tosueri. Pangalawang pagkatangka, John Tosueri. Wala, papigay na bola ng Red Lambert. Pag nakuha kayo. Koronyahin ang tawad ng Lesay. Guwapo! Para kay Cristobal. Ay lang, nagmamadali. Sumalak sa huli. Foul. Number 9, Benjamin foul. Dito pala maganda yung ano eh. Oh. Running ka, Benjamin. Fourth vertical. Unang pagtatangka, Diliano. Wala, pangalawang pagtatangka, Diliano. Jumpers ready. Wala, Benjamin na nakuha ng bola. Score natin, 9-5 in favor of Destroyer. Cristobal lahat na nakabula ng ating pusa. Pinasa sa gitna, Urbano nakakuha. Urbano nagmamadali, napakatangkad. Mamadali, napakatangkad. Basketball para kay Urbano. Oras natin, 7 minutes and 47 remaining on the score. Cristobal ngayon nagbibigil ng bola. Cristobal na baalap na tama sa atin. Nasa kay Benjamin sa malaksa. Wala, tabi ka ng bola. Urbano, napakalaki.
Deliano. Cristobal ngayon may hawak ng bola, nagpababa para sa team ng Destroyer. Cristobal ngayon Molina. Paul Molina. Dalawa na ang Paul mo, Molina. Tumira. Wala. Sabi ka lang bola. Substitution rep. Pasok natin, papasok, labas natin, lalabas. Oras natin, 6 minutes and 20 seconds remaining on the first quarter. Dali na kayo nagtaka ng bola para sa team ng Bison. Molina. Ayun na, mura batayan. Manuel, ayun na. Deliano ngayon, sumalaksak sa gitna, nawala ang bola kanina, nasa kanya pa rin. Nagawad, Cristobal. Oras natin, 5 minutes and 48 seconds remaining. Pinasa, Deliano ngayon. Deliano ngayon. Tangina. Grabe naman yun. Nakakadakdak yan? Number 35. Tragit silent sana yun. Unang pagkataka ni Deliano. Wala. Pangalawa pagkataka, papasok na wala. Pinitrado nakakuha ng bola. Para sa tingkang Destroyer Corona ngayon. Nagdidribble, tinabatay ni Molina na wala ang bola. Molina ngayon nakakuha. Tinabatay ang down. It's Paluit. Kala ko siyam na. Hello. Ayan. Ganyan. Ayan, Molina. Pinasa. Hinahuli. Benjamin ngayon, pinasa. Benjamin nakakuha ng bola. Benjamin, kuha. Tabi ka ba rin ng bola? Deliano, may hawak ng bola. Nagbababa, nagharap ng pasasayan. Travel. Traveling ang tawag ng ating referee. Oras natin, 4 minutes and 40. Yung ilaw po na motor, pakipatay po. Yung ilaw. Data po, data. Kung hindi mo makita, nalagay niya. Oras po natin, 4 minutes and 32 seconds remaining. Ang ating score, all men lang. Tikit lang po ang laban. Maduel na yun, tawag. Tawag ng bola. Maduel na yun, gagawa ng para sa kanyang Maduel na yun, pinasakot na sana tumira na ito. Para may penetrado. Oras natin, 5 minutes and 20 seconds remaining for the first quarter. Wala din ang katana po ang team natin. Destroyer Molina. Nagkakaroon na para sa kanya ko pa na Molina. Molina ngayon, Pinasa. Sumalaksak, umikot, Pinasa Deliano, Pinasa, Hername! Hername, kaya ba? Hername, tumira! Nasa Mantikon para kay Hername. Ikaw ang pinakamatangkad sa buong mundo. Ayan na. Corrolo pa may natrado. Pinasa sa gitna, ayun ang bola. Manuel Bermejo ang bola. Hername nakakuha, Pinasa, Patrick. Benjamin ngayon nakakuha. Benjamin, penetrado ni Redred. Wala tabi kanina ng bola. Patrick para kay number 20. Number 20 ngayon, Pinura, wala tabi ka ng bola. Benjamin pa rin nakakuha. Nagkahanap ng papasahan. Pinasa na kanino, penetrado. To Manuel. Manuel Barrey. 15 seconds to shoot para sa team ng Destroyer. Corona. Pinasa. 10. Rabil.
pero wala. No ball ang tawag ng ating referee. Ang score natin ay 1-1. Nilos ngayon ang nag-iipag ng bola. Tinatangay na Persil. Tumira. 3 points para kay Mendoza. Delen. Tinanuel. Valentor. Tinago na naman ng Noel. Wala na sa magplakas. Nakuha ngayon sa magpapagpunta. Wala na ko. Kaya na muli na nakagaw. Puli na nagmamadali. Wala tabi ka na bola. Valentor ngayon nakakuha ng power rebound. Tinatangay na Noel. Nakuha ngayon. Nagmamadali. Wala. Nakuha ng bola. Nakagawan din ng Nathan Pinasa kay number 20 Pinnego. Bumaba. Pinasa na kanina. Nawala ang bola. Melong nakapulot. Blocking foul. General. Blocking foul. Oras natin ngayon. Last 2 minutes for that first quarter. Manuel. May takalang bola. Tumalipor. Pinnego. Pinnego kay Manuel. 15 seconds to shoot para sa team natin Troyer. Nawala ang bola. Diliano. Pinasa. Huli ka ngayon. Belog pa rin nakakuha. Belog. Belog. Pagmakadali. Belog. Nawala. Nakadino. Dati ka ng bola. Nakadino. Tali pa rin yan. Alister. Nakakuha ng bola. Nakakuha. Dati pa rin. Grabe, oras natin 1 minute and 20 seconds remaining for the first quarter. Magaling na tangan ng bola para sa Destroyer. Nawala ang bola. Muli na ngayon. Muli na nagpamadali. Pamadali. Basket yan para kay Molina. Oras natin 1 minute and 7 seconds remaining. Wala. Timeout. Score 2 natin ay 18-11. Lawan po ng pito ang team ng Pasok. Last 55 seconds remaining for the first quarter. De La Cruz pumasok na. Basket shot para kay De La Cruz. Oras natin 30 seconds remaining for the first quarter. Score natin 18-13. Muli na ngayon. Team number 20. Tumiragas na Mitan. Good boys para kumulitan. Oras natin 25 seconds remaining for the first quarter. Muli natin may Randers masyado palakas. Oras natin 16 seconds remaining. Padaanin niyo po muna. 30. Lamang set ang wala atin. Michael, muli na ngayon. Muli na nagmamadali. Era, naanino. Wala Cruz. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala na. Oh, sige. Nagkakaparinigan na. Started powers na itong quarter. Pasok at papasok, labas at lalabas. Matulog at matutulog. Bola po na team ng Falco. Sino ang patamat? Sino ang patogi? Pinasa, na kanino? Pamatan na Pinasa, Nunez, may kuha. Bukatak na De La Cruz. Nakuha na pa rin, pinira. Basket call para kay Nunez. Sampo na po ang kalamangan na team ng Mason. Nagpatrap na. Ang team ng Mason nakaagaw. Na kanino? Bola ng team ng Destroyer. Score natin 23-13. Sampo na po ang kalamangan na team ng Mason. Kung hayaan lumobo ang lobo.
Balister, pinasa, muli na magkamatid, nahuli, nakanino, last break, masyado malakas. Wala, natin na destroyer. Oras natin, 9 minutes and 8 seconds remaining of the second quarter. Ay, gusto na may pangalan mo, lugar sa kanya naman ng team destroyer. Pinasa kayang kilat, masyado malakas. Kaya Nobe, yan para sa team. Subdivision rep. Pasok lahat ng papasok na masyadong lalabas. Ito na. Pumasok na daw ang mga pegi. Sabi ng katabi ko. Yunus na yun. Mag-iimbay ng pera para sa team ng Bison. Dito bilawag natin na destroyer. Nagkatrap na rin ang team ng destroyer. Yunus, may hawak ng bola. Pinatawag at pwede. Yunus pa rin pinasok sa ilalim na. Wala ang bola. Ang wala ng bola na kanino. Restable na may hawak ng bola. Restable na kapikan. Sembol ang tawag ng ating referee. Bola po na team ng destroyer. Ang oras po natin 8 minutes and 5 seconds remaining. Bola na team Bison. Kaya nagayan para sa team ng destroyer. Giro may hawak ng bola. Save ball. 17 seconds to shoot para sa team ng Bison. 15 seconds to shoot. Tumira yung tres. 2,000. Benjamin nga nakakuha ng bola. Benjamin pinasa kay Corona. Corona nga ito penetrante. Bola ng team ng Bison. Ang oras po natin 7 minutes and 20 seconds remaining. Ang oras natin 26-13. Sabi pa rin po ang kalamangan ng team ng Bison. Ito na, nagtatrap na rin ang team ng destroyer. Nabulagan, nahuli, penetrante, nakakuha ng bola. Tumira ng tres. Wala, kabila, nakanina. Dalawa pa sila. Nakakuha ng team ng Bison. Nakakuha pa rin. Nadersin. Wala, nakanino. Kabila na rin ang bola. Nakakuha ng team ng destroyer. Benjamin. Number 21, foul. Moronic foul. Bola po, natin ng destroyer. Corona may hawak ng bola para sa kanyang kapunang pinasa ka penetrante. Pineke, Corona, to Cristobal. 10 seconds to shoot. 9, 8, 7. Wala na ng bola na kabila. Cristobal na hawak ng bola po. Penetrante. Penetrante. Pinatay ko lang ng tumira lang na. Wala masyado malakas. Kailakas na kapulot. 10, 9. Grabe, masyado pa yun ang ating grab. Ayan na kanino. Team Bison, Pineko, na 15 na si shoot para sa Team Bison. Set, now, 8, Travel. grabe. Timeout, Team Bison. 5 minutes and 49 seconds remaining for the second quarter. Anderson ang pababa ng bola para sa Pinalistante na track. Nawala na kanino. Penetrate. Nadudulas. Pinasa. Pinilabot ang pa. Na kanino. Agawat ang bola. Pushing foul. Ballester foul. Para barangay ng team ng Bison. Number 2. Felix. Ayan na. Number 10. Pinigay na natin respect back. Pinasa pinigay ulit. Umikot na nagpapang pinigay ulit. Pinigay sa kapit. Hit. Wow. Ayan na. Ang babalik tayo. Cristobal.
Goal number 6. Benjamin to Anderson. Pinamatayan. Na kanina, Benjamin nakakuha ng bola. Penetrahan ito ni wala. Nakita na yung positive na beso nakakuha ng bola. Pinasakay na ng 28. Timeout. Round 16 po ang ating score. Laban po ng shot ang team ng Bison. Alas natin 10 minutes and 29 seconds remaining in the second quarter. Bola pa ngayon ng team ng Bison. Second quarter, may tama ng bola. Tinatrap ni Delon. Delon screen passes high. Cristobal foul. 14 seconds to shoot para sa team ng Bison. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Benjamin na nakakuha ng bola. Anderson, lumipad, huli, na kanina. Team Bison. Daya po natin ng Mr. Roller Kila po na harap na bola natin ng Mr. Belo. Tinatakan balik na tinira natin. Wala. Sabi ka na bola. Lumbay ngayon. Lumbay. Foul. Number 5 foul. Belo. Two bonus shots para kay Lumbay. Unang pagtatangka ni Lumbay. Papasaya. Basket shot para kay Lumbay. Pangalawa pagtatangka ni Lumbay. Wala na kanino. Anderson ngayon na hawak ng bola. Tuwakilan. Tubalister. Tudela Cruz. Wala tabi ka na bola na kanino. Nakuha natin. Anderson ngayon. Anderson. Good bola. Tawag. Pagati ka na rin. 30 seconds to shoot. Anderson. Wala. Rebound na nagtatakbuhan. At sila may hawak ng bola. Substitution rep, destroyer ball. 28-16 official score, 2 minutes and 29 seconds remaining. Anderson, Leo Bulabog. Molina, Masyado Venegas. Ito mga team guys na nagbabalik. Lumpay, foul. Number 11, De La Cruz foul. Travel. Substitution. Wait lang. Tayo sa mga rito. Hindi ko makita. Apa, usap. Hindi ko makita. Sige, pasok ng usap. One way may hawak ng bola.
dalawang team dahil sa nakakulit pamatay. 39 seconds remaining. Benjamin may hawak ng bola. Numbay nakaabal. Masyado malakas sa passing dribble. Nakawan sa bola. Bola niya dinibulabot. Foul. Number 31. 26 seconds remaining. Dali na mag-inbound. Corona. Cristobal. Lana. Tapigan ng bola. 18 seconds remaining. Kikas pa rin ang shoot. 4, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Back to the goal. Bola na tindak. Destroyer Corona na pagbola pardahan na papunang gano'n at tinira sa gitna. Wala. Urbano ngayon. Pinakapikan Urbano. Jump ball. Take water. Sana mag-take water. Lumboy ngayon may hawak ng bola. Pinasa kay Villano. Tinira. Madal malaki. Na kanino? Nice one! Adrian pinataas Corona. Corona. Oy, kalkit. Pinataas Corona. Corona. Oy, kalkit. Guwapo. Orgado na minuto pwede ba sa gitna ngayon mga kuha ng Tunido. Pinataas Urbano. Urbano pa. Benjamin Pau, 24-20, laban po ng Katoto at team ng Bauzo. Lira na Unang ng... pagtatampa ni Ardi. Ardi ho? Papasok na ako na magdaba. Wala! Nagtingin ka nagtingin eh. Wala ka namang pasya. Wala mo, may mag-beso. Huwag ka mag-ano. Wala! Unang pagtatampa ni Urbano, wala pa rin. Para po natin, karado 9 minutes kada 10 quarter. Corona na harap ng bola. Tumira ng bola. Tumira. Bakit yan? Tira ko, penetrate. Ilot na, may hawak ng bola. Tulundol. Lumboy, kumas-over, Timira. Urbano ngayon, nakakuha. Napakalaki mo, idol. Ikaw ang pinakamalaki na bupot ko. Ayan na. Corona. Corona ngayon. Ano ang balay na kawan? Ayan na. Number 20. Pinasa kay Villano. Villano ang pinasa sa gitna. Good ball, Red. Sabi na siya, Red. Yan, ganyan-ganyan kayo sa akin. Dito na. Villano. Timira Yung tumbler ko, ano? Collective. Wow, marketing ng Bauzo. Tumira, wala, tabi ka ng bola. Balik na yun, tumira. Nakabina, penetrate. Iitis pa, wala. Nakabina. Balik po, penetrate. Ayan na, tabi ka ng bola. Como la tawad, tawad ng Raveri.
the 7 minutes and 7 seconds remaining for the third quarter. Yung gano'n, spin move, ang magaling pa sa Organo! Grabe naman yun! Sinalpal pa! Basket yun, tayo ka Organo, pero naman na tayo ng bola para sa kanya. Pick and roll, pinira, gol-gol, nakakuha. Beres, pinasakit ko rin pa. Kung mga 15 seconds to shoot para sa team ng West Player. Pinira, nakarino, nakuha pa rin. Tumira, para sa pitang Destroyer. Balik ko, pinasa, Daud, now, nakarino. Ilog na ito, hawak ng bola, tulumboy. Lumboy na yun, umikot. Lumboy pa rin. Lumboy! Foul! With all red. Number 5. Technic foul. Bola natin na madag lumboy ngayon. 14 seconds to shoot. Bola kulog, foul. Substitution rep. Oras natin, 5 minutes and 36 seconds remaining for the third quarter. Bola po ng team ng Alto. Team number 20 to 29. Villano. Villano, 50 seconds to shoot. Pinasakit na ang ganda. Nakanino, Cristobal, power rebound. Manulang mo ito, harap ng bola para sa kanyang kumpunan. Superior ko natin. Basketball. Lumboy mo, naharap ng bola para sa team ng Alto. Pinasa, balik. Nasyado kalakas. Remaining. Ang score natin, 43-29. Naman po ng bote ang team ng Household. Felix ngayon. Same ball ang tawag ng ating referee. Felix ngayon. Cristobal nakaraw. Cristobal nagmamadali. Cristobal tumira. Wala tabi ko ng bola. Wala tabi ko ng bola. De La Cruz. May kastarang foul. Number 6 foul para sa team ng Viper. Bonus shot para kay De La Cruz. Wala, General, power rebound. Molina ngayon. Pumasok na. Molina. Tingin. Dahil mo, wala. Nakarina, De La Cruz kayo nakakuha. Pass break para kay Miguel. Miguel. Alas natin, 5 minutes and 18 seconds remaining for the third quarter. Magnitag, mahawak ng bola. 23-23. Sampu na lang ang kalamakan. Muli na ngayon, pinasa. Mutanda, Cristobal, nalawak ng bola. Nakakagaw. Muli na, pinasa. Foul. Foul red. Akilat, foul. Tandalaman. Ngunit, unang pagkakaka, basket lang. Pangalawang pagkakaka, Jampos ready. Basket pa rin yan para kay Miguel. Ang
Kilat, kumasulo. Natuwal na yun. Ang pangan ng bola. Grabe naman yung gusto. Bilang nagka. Tututuwa. Para natin, 3 minutes and 30 seconds remaining for the third quarter. Hindi na nahawak ng bola. Tumatawag ng play. Hindi na. Article! Number 20. Foul. Muli na ngayon. 15 seconds to shoot para sa team ng Bison. Pinasa, pinira. Wala. De La Cruz. Power rebound. Pinasa. Kay Manuel. Manuel na yun. Lumipal. Ang ganda ng pasa. Na kanino. Cristobal. Pinira. Wala. Na kanino. De La Cruz pa rin. Nakakuha. 15 seconds to shoot para sa team ng Destroyer. Penetrante. Wala bago na ng bola. Na kanino. De La Cruz pa rin. De La Cruz. Pinira ng drop. Wala pa rin. Na kanino. Number 9 Nunez. Basket shot para kay Nunez. Oras natin 2 minutes and 40 seconds remaining for the third quarter. Manuel, naghawak ng bola. 15 seconds to shoot para sa team ng Destroyer. Pinagantay, na kanino. Nakahabang, pinasa. Wala na kanino. Nunez pa rin. Nahawak. Offensive foul. Ang tawag ng ating Rebel. 32 seconds. Tadaanin din muna. Hindi nila kaya Sinilikat. Dati sa pagkakanan. Lolo, sinilikat si Palco muna. Corona. Oras natin, 2 minutes and 10 seconds remaining for the third quarter. Molina Brothers at Cristobal. Na kanino? Jumble ang tawag ng ating referee. Bola ng team ng 14 seconds to shoot para sa team ng Destroyer. Corona. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Muli na ako may hawak ng bola. Ito na kuya, pinaka. Foul. 2 shots ang bigay. Who's foul red? Muli na ka. Daan na po, daan na. Oras natin. 1 minute and 23 seconds remaining for the third quarter. 37-33 ang ating score. Unang pagkatapa ni Nunez pumasok. Oras na naman minute and 23 seconds remaining for the third quarter. Pangalawang pagkatapa ng Pugweri. Basket pa rin ang pangalawang pagkatapa. Oras natin, 1 minute and 43 seconds remaining. Corona. Pinasa sa gitna ka Cristobal Pinira. Shot. Number 6, foul. Silva, natawag ng ating referee. Bola ng team ng Destroyer. Ang kilang nag-iulad ng bola. Pinasa kay Molina. Corona. Pinego. 10 seconds to shoot. 8, 7, 6. Wow. Na kanina. Corona na rin. Corona. Pinira. Wala. Tapi na bola na kanina. Bola. Tapi na bagot. Oras natin. 1 minute and 8 seconds remaining for the third quarter. Wala yan doon! Makita mo yung nag-iibot ng bola. Pagkatras na. Ano mga kapatid? Ito magandang laban. Malina Brothers! Malina Brothers! Ito na! Tapos na yung reklamo. Kaya oras po natin 55 seconds remaining for the third quarter. Corona ngayon. Corona, pinasa. Ang pila po 3.
Bola ng team ng Michael. Oras natin, 46 seconds remaining by the time Puerto. Molina. Mali! Magkabatid dyan! Molina pa rin. Nahuli. Chamber, ang tawag ng ating referee. Oras natin, 30 seconds remaining by the time Puerto. Bola ng team ng Michael. Mamaya tahimik na ako, wala akong kasama. 20 seconds remaining. Naglaman yung magkakapatid. Number 40, Corona, foul. Oras natin 20 seconds remaining by the third quarter. Ang ating score, 49-33. Lamang na siya ng 16, ang team ng Michael. Molina versus Molina versus Ward. Ayan na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Over the third quarter. After po natin na Gitna tayo siya. yung point na yun. Start the power third quarter. Yung point na yun. Yung point. Yung point na yun. Sumaykit to Felix to Tata. Baka nito Felix ka rin. 15 seconds to shoot. Ayara. Sabi na meron ang bola. Tumatrato. Tumatrato. Magulo na ang bola. Tutulang Cruz. 15 seconds to shoot. Para sa tumbang Mr. Ryer. Tanos po. Sumira. Wala. Magulo. Tumatrato pa rin. Tumatrato. 20 seconds to shoot. Para sa team. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Number 21. Ayara. Number 20. Pusing down at tama. Tama. Seven tayo, 7. 7. Una pagkataka. Basketball. Data po, data. Sadaan ng mga dapat. Patulog ang matutulog. Pangalawa pagkataka ni Milos. Ready jumper na po. Wala. Sabi ka na pala na kanina. Lugday ang nakakuha. Lugday pinasa. Sumira ng 3 points para kay Nandel Tencarillo. Manuel, mahawak ng bola. Yun yung inaano niya natin na. Felix yan, nakakuha. Binaba. Kapitan, Manuel, nakakuha ulit. Manuel, nagmamatulo. Pinasa ka doon kami. Pinasa. Kadala Cruz, tinira. Wala. Sabi na ng bola, nakalino. Manuel, nakakuha ng bola. Manuel ngayon, sumalak sa pinasa. Masyadong malakal. Bola, natin lang pasok. Dito na po ang malakaran ng team ng Balso. Naka-tres. Oras po natin. Katapos sa ano. Lumapit kayo na magkatawag kayo. 8 minutes and 15 seconds remaining. Now 15 seconds remaining. Basketball. Para. Basket. Manuel ngayon. Manuel, pinasa kay Balister. Si Manuel, 15 seconds to shoot. Para sa team ng Mr. Rower. 10, 9, 8, 7. Basket yan para kay Balister. Lunday ang mahal ng bola. Lunday. Lunday ang ganda ng pasa. Felix. Offensive foul. Offensive. Timeout. Team Basket. Corner ngayon. May tangan ng bola.
para sa team natin ay Kopenhagen natin. Kakarona. Tumanuel. Bola. Natin. Knockdown. Nakakatabi-tabi na yung sinigit ng remaining. Fifteen seconds to shoot. Para sa mga team Bison. Vladimir. Paul Cristobal. Casper. Para sa team Bison, wala. Lastre. Substitution. Sarap. 6 minutes, 55 seconds remaining. Destroyer ball. Kaya niya may hawak ng bola. Tulog practice sa kanto. 15 seconds to shoot. Para sa mga team Destroyer. 13 seconds to shoot. 13 seconds to shoot. Corona. 10 seconds to shoot. Wala. Offensive rebound. No. Offensive rebound. No, patata. Super rip. Tataas ng kamay. 41. Foul. Karyon. 2 shots para kay Garonya ng Team Destroyer. Post rin ng Garonya. Team Nasra ng post para kay Garonya. Nice one, baby. Last para kay Garonya. Rebound. Para sa mga Team Bison. Good goal. Hinahabol. Ang bilis pa rin. Ito na mga Team Destroyer na para kay Garonya. Penetrante. Emergency pass. Ano nangyari? 6 minutes sa radyo. Matitira ang oras. Okay. Ballester. 13 seconds to shoot. Pereña. Pereña. 5 minutes, 7 seconds. Carnier. 56-38. Time out. Bison. Team Bison. Uy, huwag ka makulit. Superstar. Wala yan sa'yo eh. Talagang yung Magsabi yan par. Magsabi ka pag sunod na laro nyo. ito na ngayon si Telog. Uli. 18 seconds to shoot. Ang killer maging inbound. Alvin shoot. 15 seconds to shoot. 10. 3 points para kay ang killer. 1 minute 50 seconds remaining. Yung ball. Yung ball na talang bola. Number 20, babae. Wala. Kapigil ang bola. Agalan sa possession. Ito na mga Team Destroyer. Wala. Rebound ngayon. 14 seconds to shoot. As the Team Bison. Behind the back. 10 seconds to shoot. Number 5, Derek Paul. Derek Wading for graduate. 14 seconds to shoot. Para sa mga Team Bison. 4 minutes, 21 seconds remaining. Take a shot. Wala. Molina. Iverson may harap ng bola. Ang kuya. Wala. Belog. Wala pa rin kapigan ng bola. Ito na mga Team Bison. Nagmamadali. Binagulabot. Molina.
First throw para kay number 6 pumasok. Last throw. Wala, rebound. Offensive rebound para sa mga Team Bison. 14 seconds to shoot. Yung ball. 28. Wala. Rebound develop para sa mga Team Destroyer. Hero, bola ba tayo, ha? Foul. Number 21. Morales, foul para sa Team Bison. 3 minutes, 27 seconds remaining. Molina, tuwag ng shoot. Wala, patingin ang bola. Bison goal. Ito ang Team Bison, number 28. 3 minutes, 9 seconds remaining. 15 seconds to shoot para sa Team Bison. 10, 9. Destroyer goal. 57-41 official score. 2 minutes, 55 seconds remaining. Ang kila, susunod ulit. Masyadong mahira. Bison goal. Nagdal na hawak ng bola. Ano yung play? Ang ganda naman yung pagkakashare ng bola. Yung ball na hawak ng bola. Again, ang ganda naman. Wala, tapingan ng bola. Iverson, 2 minutes, 20 seconds remaining. Time out, Bison. Roda! Ama, kapag yan natin din ng ano. Roda! Bison goal. Yung bola na hawak ng bola. Number 20. Coronia may tangan ng bola para sa Destroyer. Coronia, ha? Foul number 20. 31-62, official score. 1 minute, 58 seconds remaining. Ali played to by remaining. Ali played to by Lester. 2 minutes para by Lester. 1 minute, 50 seconds remaining. 1 minute, 12 seconds. Yung ball na hawak ng bola, crossover mo. Yung ball. Yung pass. 2 balls para kay number 20. Number 6. Cedric. Personal foul. Alam mo, traveling now. 1 minute, 20 seconds remaining. Pass break para sa Team Bison. Benjamin may hawak ng bola. 1 minute, 5 seconds remaining. 1 minute, 5 seconds remaining. 1 minute, 5 seconds remaining. Substitution. Kitang-kita ka din. Seconds remaining. 15 seconds to shoot. Yung ball. Lost pass. Number 20. Wala. Rebound. Ang kila. Coronia. 30 seconds remaining. By Lester. 34 seconds. 34 seconds.
11 seconds remaining. 64.1 official score, long ball. 15 seconds remaining. Alley play. 10, 9, 8. Travel. Half light kasama mo pa. 8 seconds remaining. Traveling. 8 seconds remaining.